Kamoto. So ngayong araw, pupunta tayo sa mga taram para magpagupit. Punta tayo sa Fresh Cuts Barber. So nakita ko siya sa Facebook. Papunta daw siya ng Daang Makakalikasan. Pero hindi nga ako masyadong familiar sa mga taram. So second time kong pupunta to, no. This time mag-isa ako. Hindi ko kasama si wifey. So paubos na yung gas natin. Pagas lang tayo dito sa Flying V. Full tank po sa unleaded. Ay. Ma'am, pwedeng kaway kayo sa camera. So shoutout kay ma'am, nagkakarga ng gas. A few inches later. So pahinga muna tayo guys, may LTO doon. Muntik na tayong mahuli ng LTO. Adeng, pwede magtanong, saan yung daan papuntang Daang Makakalikasan? Yan po, ayun po. Ay, diretso yan. Nasa taas ka. Thank you thank you. Sakto may kainan dito. Pero kain muna ata ka. Kain na tayo guys. Bago tayo ay sarado pa. Sarado pa. So pagupit na tayo guys. Fresh Cuts Barber. Ayan. So maliit lang sa So ayun mga kamoto, dito tayo sa Fresh Cuts Barber. Kasama natin si Sir. Sir, anong pangalan niyo, Sir? Jerome. Jerome, Sir Jerome. Kayo rin may-ari nito, Sir? Ay, Batangas. taga Batangas. So si Sir Jerome yung barber natin ngayon. So ano yung ino-offer niyo dito, Sir? Gupit lang. Gupit lang. Sisiro natin dito sir. Sige sir, kayo bahala. Ano mo? Kayo matagal dito sir? November. Last year lang. Nag-vlog din kasi kami dati Sa sa barbershop din. hindi. Ay. Nagagawa-gawa lang kami ng pagkakas. Ay. Yung pinsan. Kaso tinigil niya. Ay, sayang. Kaya nga yung mga katambay. Mga panagimang. Mga katambay? Ay, kasama niya yan? Hindi, kasabayan namin dati. Sikat na sila eh, mga katambay. Tinigil lang pinsan ko. Hindi taga Pangasinan din, no? Yung mga katambay sa Hindi kasabayan lang namin sila nagsimula. Ngayon, sikat na eh. Oo, sikat na sila. Lagi ba kayo dyan sa Dito sa Kalikasan? Hindi. Ngayon lang. Ay, ngayon lang ito. No. Bihira akong pumunta dito, pangalawang beses ko ba? Yung una, pumunta kami doon sa bayan ng mga taram. Nagmerienda. Ikot-ikot lang kami.
Kaya sir, matagal na kayo nagugupit. Oo, hindi pa naman. Mga ilang taon dito. 1 year pa lang, pero sa... Hindi pa sa barbershop dati siya. Bahay lang. Bahay. Ah. Wala pa naman kayong ano sir, yung customer na parang hindi nagustuhan yung gupit, yung nagwala, ganun. Hindi na naman. Wala pa na. Congratulations! Yung sa ano, sa Dagupan, meron yung naggupit sa akin, yung ano naggupit sa akin. Nagugupit din kayo ng babae dito sir? Hindi po siya. Ay, puro lalaki. Pag lalaki lang din. Kasi minsan may mga ano babaeng nagpapagupit ng ano pang lalaki. Pag lalaki sir. Yung parang one-sided yung meron wala dito. Ano yun sir, Lunes hanggang Linggo kayo bukas? Sir, Lunes Martes yung sarado namin. Lunes, Martes, Pero pagka malakasan ko, araw-araw. mga diretso na. Sa isang araw sir, nakakailang customer naman kayo? Hindi naman pare-parehas yun. Mga sa ngayon, may likuman, may 5, Hindi matatlo sa araw. Yung bagong to, maraming pumunta kasi sa araw ko siya. Buti, sarado kayo kahapon. No? Buti hindi ako pumunta kahapon. So, close sila ng ano, Lunes, Martes. Punta kayo ng Miyerkules hanggang Linggo. Off ko muna para hindi malobat. A few moments later. Anong oras kayo nagsasara dito, sir? Kahit sir. 8? Gabi-gabi na rin ah. Yes sir. May mga nagpapagawit pa ba pag mga ganun? Wala. Mga Taiwan na lang sir. Ah. Ay, may mga foreigner din. Ganun sir. Ah. Wala pang masyadong customer. Yung sa iba, mag-aantay ka talaga eh. Yung sa Dagupan, pinagpapagupitan ko doon. Sabi, pag dumating ka ng, yung una sa CSI Lupa, pag dumating ka ng alas 2 ng tanghali, baka wala na, hindi ka na magugupitan. Talagang maraming gusto na. Oo, nagpapabook. Doon din sa Nepo, sa Dagupan din, ano rin. Mga ganun Paano din. rin ang sinilang nila sir? Yung sa Lukaw, kano sila? 220. Sa Kwan, ay 220, 240. Sa Kwan, sa Nepo, 200. Kayo sir, magkano bang rate nyo dito? Thank you lang sa amin dito sir. 80 pesos, guys. Pag ano. Kahit anong gupit na yun, sir. Okay, kahit anong gupit. 80 pesos. Naka ano pa, relax dito, naka aircon. Ayun, may aircon dun oh. Baka di kayo naniniwala eh. Tapos solo nyo dito, walang masyadong customer. Yeah. Bago pa lang kasi sir, nagpapalakas pa lang. Pero dadami rin yan. Kaya sir, Pag nakakuha kayo ng suki niyan. sugi-sugi lang. Siyempre, pag gusto nila yung gupit, balik-balikan nila. Balik-balikan. Ako kasi nag-ano ako eh, trinatry ko lahat ng barbershop eh. Yes sir. Ngayon binablog ko ngayon, mga barbershop sa Pangasinan. Yeah. Pag inahit ko kasi yung bigote ko, mukha na naman akong bata eh. Nagkakamalan akong bata. Tsura mo muna sir. Sige sir. Barbershop. Fresh Cuts Barbershop.
Tsaka si Sir, ang pangalan niya Sir? Jerome po. Sir Jerome. Yun. Nakalimutan ko, nagugutom na kasi ako. Nagugutom na ako, hindi pa ako nagkagahan eh. Ayan, pero ano naman, okay naman yung gupit guys. Comment na lang kayo kung anong masasabi nyo. Pero maganda dito, ang ganda ng lugar. Malapit sa daang mga kalikasan. Ayan. Tapos magaling din yung barbero si Sir Jerome. Makakalimutan ko ano. Ayan guys, Fresh Cuts Barbershop. Tapos kain tayo doon sa Chong's Chicken Inasal. Medyo nagugutom na ako. Tingnan natin kung anong makakain dito. Let's see. Ate, open na kayo? Open na kayo? Ayan. So, mag-vlog lang ako ate ayun, may only rice. Chicken inasal, only rice, pecho, tsaka paa. Yan na lang. Si ma'am. Ang pangalan niya ma'am? Agnes. Pa? Agnes. Agnes. Ma'am Agnes. Shout out kay ma'am Agnes. Hello. So, dito sa Chong's Chicken Inasal. Ayan si Ma'am Annalyn. Ma'am Annalyn, shout out. Nag-vlog ako. Usok. Usok. So, kaya na. Dito tayo sa may papuntang daang mga kalikasan. Yan. Grabe, init. Tapos may mga kainan na rin dito. Tapos, welcome. Meron dito. Welcome Eagles Club. Mabikas mga taram. Yun. Dito tayo sa Chong's Chicken Inasal, only rice. Ayan, mainit. Pecho yun ma'am, no? Opo. Pecho. Tapos, disposable. Thank you. Ito na yun guys. So, may disposable plastic gloves. Kain na tayo. So, shout out kila Sir. So, ang pangalan niyo Sir? Sir Ronald, kay Sir Lope. Sir Lope, tsaka kay Sir Johnson. Ayan. So, bagong subscriber natin. Thank you Sir. Thank you. Sarap ng pagkain nila. A few moments later. Ganyan ako, tawag na? Kalinis kumain. Ganyan pinagkailan ko. Diba? Walang sayang. Pay as you order pala. Hindi ko nakita. Pay as you order pala dito, tapos hindi ako nagbayad kanina. Kailan pa kayo nag-start dito, ma'am? February lang po. Ay, February lang. So sabi niya ma'am, maraming pupunta dito pag hapon. Kasi maganda yung view. Wala akong maupuan. O pag gabi daw halos walang maupuan. Thank you. Ingat po. Thank you ma'am. Sige pa. So, tapos na tayo dito tapos na tayong kumain sa Chong's Inasal. So, dyan yung daang mga kalikasan. Kaso sarado daw so hindi tayo makakapunta. So, dito na matatapos yung vlog. Thank you sa panonood mga kamoto. See you sa susunod. Ride safe. Bye.